Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Wow! Nakaka-proud ka naman lately. Ang dami mo nang naiipon. Ano ba yung mga naiipon mo? Sama ng loob. Baka naman ngayon gusto mo na magbago-bago, be. Malapit na mag-bare months, baka yung kinikita mo ngayon, baka pwedeng ilagay muna sa bulsa at wag nang gumastos, ha? It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dalerang atleta, DJ Mara Tony, na nagtitipid. Para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Teka nga, tingnan mo nga muna yung katabi mo, dali. Tingnan mo kung mukha bang mayaman yan o naghihirap na naman. Naghihirap dahil puro libre ng libre, no? Wala nang ginawa kundi pag onting nasabihan na, uy, libre mo naman ako. Baka naman, nasabihan ka lang ng konting, alang gwapo mo ngayon. Andiyan ka na naman, sasabihin mo na naman sa kanya, sige na nga, libre kita. Yan, marupok. Anyway, ako pang inyong makakasama at makakadaldalan buong hapon yan, 3 to 6 p.m. para po sa programang Love Trip. At kung hanggang ngayon, medyo nag-iisip-isip ka kung kailan ka ba yayaman. Kasi nga naniniwala ka na lahat ng trip mo, puro gastos lang. Minsan kasi, baka naman kapag ka konting kumikita, onting sumasahod, gusto agad instant gratification. Gusto agad yung mga tipong bibili na ng mga bagay-bagay na hindi naman kailangan, chinek out mo pa, nag-share ka pa. Minsan kasi mas maganda sana kung unang iniisip mo yung pamilya mo. O kaya naman, yung tandaan mo may diabetes ka. May mga maintenance yan, B. O, di ba medyo mataas bang high blood ka ba? Ayan, sabi sa'yo nakalimutan mo na naman uminom ng gamot kasi nga naubos mo na yung pambili mo. Saan? Sa mga bisyo mo. Well, alam mo ko ng magandang bisyo ngayon, kabisyo. Basic na basic. Alam mo si Maratoni. Tamang-tama yan. Lalo na ngayon kung trip mong yumaman, ilang taon ka na ba ulit nagtatrabaho, B? So nung 21 years old ka, ngayon 53, walang pinagkaiba. Nako, pag mga ganyan, dapat ginagawa mo na ng paraan yan. Mahirap naman habang tumatagal, tumatanda, pero ang kita, nawawala. Saktong-sakto ka lang napuntahan. Sabi ko sa'yo dapat hindi lang katawan ng healthy, pati ang wallet mo, baby. So mamaya pag-usapan natin yan. Mga iba't ibang trip. Kung saan, teka may plema. Kung saan pwede kang yumaman kahit feeling mo hindi pa sapat ang sweldo mo. Oo, pwede yun, B. Ang tawag doon, magic. Hindi, mamaya pag-usapan natin. Anyway, habang naghihintay, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Ito na naman yung paborito kong kanta. Saktong-sakto sa lahat ng mga nagiinit ang ulo. Nagiinit ang ulo dahil traffic na naman pa uwi. At saka wala na namang maiuwi sa misis kasi wala ng pera, baby. Here's another song. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.